I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga Brainsies at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon, ito, gumagawa po kami ng pambalot na regalo kasi nag-sponsor po yung aking kapatid na si Ansato. Nice. Bilagyan po ng regalo yung aking anak na birthday ngayon, si King Bril Arkinkiano po. Ayan, happy birthday anak. So ito po, order pa po sa, saan ba to? Shopee? Shopee, no? Ay, Lazada, ayan, sa Lazada. Ang laman po nito, hindi ko muna sabihin ngayon. What? So, mamaya, sabay-sabay po natin tignan ang laman nito pagkabukas no may birthday. So, isusurprise po namin siya, ayan. Busy po kami ngayon, gumagawa po kami pambalot. Tapos po, yung kapatid ko po, yung nagbigay nito, ayan. Mayayain po talaga, mayayain. Ayan, shy. Tol, salamat ah. Okay. So, tawag dito. Tulungan ko muna siya. Birthday, baby King. Ay, hindi na pala baby. Hindi na baby yun, binata. Hindi na baby. Binata na siya. Makikita nila. Pasensya lang kayo. Sikreto muna natin to ha. Sa mamaya tayo. A few moments later. Meron pa palang red. What? Akala ko yun lang. Meron pa pala. Dali lang po mga bro. One hour later. Two hours later. A few moments later. Tapos na rin kami. Nice. Ito lang. Ayan. Bye-bye, Tol. Thank you, thank you. Mamaya na lang. Okay. Ayun.
Mamaya na lang po, tatago lang muna namin to. A few moments later. Ayun, katatapos lang magluto ng spaghetti yung aking asawa. Time check tayo, 3:13. So, susundin na po namin yung may birthday celebrant, si King Brill Atkin. Yan, sundin po namin sa school. Tapos, yung kapatid ko po, nagpa-order po siya sa amin ng Ann's Pizza. Nice. Yan po. So, pipick upin po namin ngayon pagsundo namin doon sa aming anak na birthday celebrant. Tapos, diretso kami ng sa Palok para makuha po namin yung order namin pizza. And then, diretso na po kami ng Bagtek para masundo naman namin yung si Prince. May nila po mga Francis, i-update ko po kayo. Sana ma-surprise namin yung aming anak na si King. Kasi simple lang po yung kahilingan niya. Sabi niya sa amin, Mama, Papa, kahit spaghetti lang at saka cake, masaya na po ako, sabi niya. So, higit po doon sa kanyang kahilingan ang makikita niya mamaya. Pagdating niya rito sa loob ng bahay, hopefully sana ma-surprise po namin siya. Meron na po mga Francis, i-update ko po kayo mamaya. 1 hour later. Ito na po yung birthday celebrant, birthday boy! Hey, what's up? Yan! Leya siya. Yan. Pagkatapos po namin dito sa school, diretso na po kami ng barangay sa Palok para po makuha na namin yung order namin. Na-celebrate niyo ako? Pizza. 2 hours later. Dito na po kami sa Ann's Pizza. Ayan. So, kunin na namin yung aming order. Nagawa yung kanal, oh. Yan. Hola kayo. Nice. Okay. 36 inches. Ayun din, ganun yung order natin. Saan? Ayun sa Ito. Ito. Yan, ganyan kalaki. Okay. Papakita ko sa inyo yung mga inches. Sandali. Simula po dito, yan. 12 inches, 349 pesos. Tapos, 14 inches. Ito yon. 14, 18, 24. Yan, ganyan ho yung in-order namin. 30. Ano, babe? Nak, picture lang kita. Upo ka doon. Upo ka na, upo. Ayun na din. Yan po mga flavor na pinakita ko sa inyo. Pwede nyo pong pag-combine. What? Sa isang box. Bali, yung isang box, pwedeng dalawang flavor yun. Nice. Yan po yung maganda rito. Napakasarap po ng pizza, malambot po ng pizza. Leslie. Sarap. Saka, ang ganda, oh. Nice place. Ayos na ayos. Ito, basta bagong luto. May tinit pa yung box. Yan. Ayos. Babe, ikaw lang magdala yan.
Ha? Thank you, sir. Di ba resibo naman? Ayos na. Oo, susundin naman lang po namin yung aming estudyante. Yung aming grading. Tara. Kasi ako nagulat ako. Mutik na hindi magkasya ang aking asawa. Papakita ko sa inyo. Tignan nyo. Maapaw. Sa laki ng kahon. What? Pero ano po to? Malaking pizza talaga to. Dito na po kami sa Bagtek. Yan, natin na po namin yung aming estudyante. Naubos yung magic danong. Whoa! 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 Tubig. Kamusta, babe? Kaya pa? Hindi ka nangangalay? Sana. A few moments later. Diyan na yung aming sinusundo. Diyan na si Prince. Labasan na. Ayun o. Nakapayong. Ayun, may payong. Ah! Excited. Hello. Ay ka muna, nak. Hello. Nakalimutan. Pero birthday ko. Nak, dito ka sa likod, ah. Birthday ko. Alis na kami. Dito na yung aming sinusundo. Masurprise sila. Kaya sila alam pareho. Kami na lang po. 1 hour later. Assume, Charis. Mina. Tingnan po namin dito sa bahay. Ha? Kasi wala ko ng gate. Okay. Hindi na ho kami nagaya. At wala lang maganda. Ha? Buti na lang po hindi ho traffic. Ano ang surprise to? Basta mamaya. Sabi ko sa'yo yung kinakahiligan mo eh. Grocery to. Whoa! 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 Assorted na naman yan. Yay! Assorted yan. Pagkain. Pagkain yan. Sabi ni Kuya, hindi pagkain. Siya nga puto ko. Ah, matibay pala to. 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pwede na? Okay na. Yay! Yay! Tayo na. Oo, kuha ka na. Kung ano gusto mo. Sige, Tito. Buta na mo, kuya. Ay, sinabi ni Bali eh. I-message pa lang kita eh. Tinawagan ko nga siya eh. Yan, kaya tayo kuya. Kaya na pigilan. natin na ano yan. Kaya kuha pigilan sa kutsara. Kaya ka na. Kaya na, kaya na. Kaya naganda sila kasi ang pogi ko. Hindi tayo eh. Kaya mga bro and sis, kain po tayo. Nice. Kuya, spaghetti. Kuya. May gagawa lang ako. Di mo makakonect sa wifi. Ay! Ano ba gagawin ko? Kuya. Sabi. Bebal ka na. Iyak mo na. Ay, walang po. Mamaya na, kumain ka muna. Di mo makakonect sa wifi. Ay, tayo. Di mo makakonect. Kung hindi ako makakonect sa wifi, di ko alam sa'yo. Dahil hindi ako makakonect sa wifi. Eh, ano lang, reconnect mo lang. Upo ka kuya, upo. Ay, busog na busog. Ilalakad ng katao. Ang dami pang tira pagkain. Damn! What? Ito oh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Pizza. Yan lang oh, simpleng handa. Hindi pa ho namin maubos. Busog na. Mga busog na. Mga busog na ho kami. Simpleng handa na maubos. Nakalis lang po ng kuya ko, si Papa Bear. Ngayon, ang kapalitan darating si Abby. Ayan, kasama yung dalawang anak niya, tsaka yung karema nila sa King, Evangeline. kala ka pupunta dito si Nico. Nung kaibigan mo. Grabe, busog na ako. Nakaapat ako slice na pizza. Tapos itong spaghetti ko, hindi ko na maubos-ubos. Yung may birthday, naglalaro na ng kanyang cellphone. TikTok na. Alam. Nasa tabi niya yung regalo niya. So mamaya pa niya bubuksan. May bisita kami. Ito. Hi! Happy birthday! Ang ganda naman ito. Ang ganda ka sa ano? Okay, kaya nga gusto ko ginagamit. Gwapo ako dito eh. Senior high na ba dito? ABM, CSSE. Ayun, dalawa. Gusto talaga yan. Ayan. Nice. Tech draw? Hindi, stress. Kumain ka ba, Abi? Kumain ako pizza. Pizza lang. Hindi ko kumain spaghetti. Mamaya. Kakain ako mamaya. Alam mo ba sa welding nga ba na Parang army, parang pag 130 lang yung uniform nila. Tingin? Nino? Sana long no. Tingin? 1 hour later. Excited! Alam na, parang alam ko yan. Doon ka anak, diyan ka anak. Oh, upo ka, upo ka. Pagkain! Dahan-dahan, dahan-dahan. Balita to ng balita. Up, up, up. Ano yan? Dahan-dahan. Excited ako. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Oh, slowly, slowly. Oh, yan, buksan mo na. Buksan mo muna yun. Dali. Ito muna. Oh,
ito muna. Ano kaya ito? Oh. Ay, gagi! Hindi anak, ganito na, ganito. Ano kaya? Wah! Yan. Tingnan natin, okay na. Okay na. Wow! Thank you, mama. Ang galing naman, ganda naman yon. O, dahan-dahan ha. Oh, be careful! Ano kaya ito? Ano kaya? Ano kaya yan? Ano yan, King? Wala ko, ano, laptop. Wow. Ilapag mo dito. Lapag mo dali. Ano kaya yan? Anong wish mo bago ka mag-birthday? Magkaroon ng ano, Robux. Wow! Oh, ano sasabihin mo? Thank you po, mama. Oh, meron pa yan, meron pa yan. Meron pa Meron pa yan. yan. O, dahan-dahan. Meron pa yan, hanapin mo, hanapin mo. Ito, house and lot, Charis. Sana. Alright. Ano kaya yan? Uy! Your favorite. Ano yan? Ito. Ay, yung sa ano? It's it. Hindi ba nabubuksan? Ito. Yan. Ito. Ay, ano to, iPad? Ay, Nice. akala niya notebook. Di ba pangarap mo yan? Oo. Ano tayo na? Ano sabi mo? Ano? Penge. Binigay, ayan na. Binigay na ng ano. Yay! Thank you, mama. Thank you po talaga. Ito na kasama niyan. Ito kasama niyan. Ay, may pangano na ako. Black fruit. Yan. Yan. Yan ang kasama niyan. Happy ka daw? Opo, syempre po talaga. Ang Tama lang. na, kasama yung volume ng ano mo. Di pa na to. Thank you po. Ando ka daw ng mabuti. Opo. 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 Excited eh. Tuturuan kita mag- Alam mo daw kasi yan yung notebook. Yan, ganda. Anak, maganda yung magandang klase yan. Tapos, ibo-bluetooth lang yan anak. Kukunin Oo nga, naka-bluetooth. Yun, keyboard. Ayan, power. Kita niyo to. Tapos connect. Kita niyo to. Hey, yo. Hey, yo, lang. Tingnan niyo to. Tingnan niyo tong kuyong pogi. What? May from China Bank. Eh, sayaw. 1 hour later. Yun. Nakita niyo naman gano'n kasaya aking anak. Yan, happy birthday, King Bril Arkin, anak. Yan. Salamat din kay Ansato. Tol, maraming salamat doon sa binigay mong regalo. Tsaka itong pagkain. Yan, yung An's Pizza. Yan. Salamat, Tol, sa mga blessing na sinishare mo sa amin. Ayan. Yung kasiyahan ng bata, hindi mapapantayan ng kahit na magkano halaga. Ayan. So, shout out sa mga
kapatid nating OFW. Saan man po kayo panig ng mundo naroon, lagi po kayo mag-iingat. Shout out din po kay Bruno Laureles. Ayan. Shout out Ate Dang. Ayan. Saka sa mga kapatid ko dyan sa Japan. Yan. Si Maria Ono. Si Ono-san. Si Kyotaka. Yan. Si Ate Sara. Si Jay. Yan. Saka yung kanyang asawa at kanyang mga anak. Saka kay Jay. Yan. Shout out sa inyo. Hey Chris, anak. Yan ha. Ingat ka dyan sa Korea. Yan. Pagka nalulungkot ka, video ko lang. Tawagan mo lang yung mag-ina mo. Yan. So, dito ko na lang po tatapusin yung ating video. Sana po naaliw kayo doon sa nakita nyo. Yan. At maraming salamat po sa suporta, sa papanood na nanonood po ng aking video. Yan. Shout out po sa inyo. So, God bless po.